Hindi na umano bago kay Nanay Adelaida ang biglaang pagkawala ng kuryente lalo na ngayong tag-init. Malaki umano ang epekto ng biglaang brownout sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay lalo na sa matinding init ng panahon ngayon. Dagdag pa niya, malaking abala rin umano ang sunod-sunod ng biglaang power interruption lalo na kapag gabi at kasagsagan ng paggamit ng mga appliances. Kang nakaaging aldaw, garo, twice kami nakaranas ng power interruption. Pero madali lang, siguro tama ang mga 15 to 30 minutes araw kaya. So narugo yan, mainitong bangang marayang panahon. Dilalong mainiton, sarong bingani, mainito na pag aldaw, araw kayo ninyo, mainito na sa loob kang harong mi. Lalo na kumayang kurente. Paliwanag ng Kasoreko 2, hindi maiwasan ng mga emergency power interruption sa ilang area coverage dahil sa mataas na demand sa kuryente. Dahil sa maalinsangan panahon, halos sabay-sabay na gumagamit ng appliances ang mga residential, high and low voltage consumer na nagresulta sa pagtaas ng demand. Pag nahiling ta na halangkaw na po si demand kang sarong feeder, nagkakaigwa po kita kaya ning paglipat ning load. Gusto sabihon, kung nahiling tang critical na po itong sarong linya ng kuryente, na posibleng maapektaran siya sa tuyang transformer, pwede kitang mag-unload, ililipat duman sa sarong linya ng kuryente na kung saan nasa 50 to 60% pa lang ang sa iyang capacity o itong demand. Kung may El Nino man yan, dapat nakaredy man po giraray kita. Mas maray na po ang preparado kung sakali man di mangyari, at least pasalamat na lang po kita. Samantala, ginagawa ng kooperatiba ang lahat upang mapanatiling stable ang supply ng kuryente at maiwasan ang mas malawak na power outage. Pinapayuhan naman ng Kasoreko 2 ang mga consumer na magtipid sa paggamit ng kuryente lalo na sa peak hours upang makatulong sa pagpapanatili ng sapat na supply ng kuryente. Sam Alano, CSN.